Hi everyone, welcome back to my channel. This is Angelie, and today I'll be going to our hangar in AIRSWIFT. So this is my first time na papasok sa hangar namin. Simula nung bumalik ako sa airline, sa AIRSWIFT. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung hangar, doon po kami nagpa-park ng aming mga eroplano. So ngayon, maglilinis kasi kami ng aming cage or yung aming pinaglalagyan ng mga marketing merchandise. Mag-i-inventory kami ng aking mga staff and magde-declutter kami mga materials namin doon. Check namin kung ano pa yung may value and walang value na mga materials. I-dispose kami ng mga gamit namin. Samahan nyo ako today and ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura sa loob ng hangar. Nandito na tayo sa dati naming office. Dito ko iiwan yung sasakyan ko kasi papasok kami sa Delta and wala akong car pass doon. Hindi ako allowed driver sa loob ng hangar. Kaya iiwan ko dito yung sasakyan ko. Inaayos ko lang yung mga gamit ko kasi dala ko lahat ng gamit ko papasok ng Delta dahil hindi naman ako kabalik-balik dito sa sasakyan ko. Medyo malayo kasi ito doon sa Delta. I-fix ko lang yung lahat ng laman kasi aside from pagde-declutter at paglilinis ng aming inventory, magkakaroon din ako ng shoot sa chief pilot namin para sa social media posting namin. Kaya meron akong backup na camera para sa shoot later. Ayun. And may mga dala akong extra face shield para sa aking mga staff. Okay, so tara, bababa na ako ng sasakyan and magta-transfer na ako dun sa sasakyan ni AIRSWIFT. Hi, Miss Minette. Hi everyone! Nandito na kami sa Delta Hangar with Kuya Leo. Ayan. So, siya yung naghatid sa amin dito sa Delta. Delta. Ano ba yung Delta? Sabihin mo nga. Delta Hangar. Delta OCC office, tapos sa cage. Yan. Yan, okay. Tapos kukunin niya yung ano niya, naiwan yung gamit. Yan. O si Miss Minette, yung magandang manager ng komersyal. Ayan. Andito ulit. So, welcome back sa Delta. Yes, thank you. Yan, bulahan na naman kami ni Kuya Leo. Hindi, totoo yung sinasabi ko ha. Ito, maganda. So, ito na tayo sa hangar. Akyat muna tayo sa office namin dito. Good morning. Good morning. How are you, Nicole? Lipad na ako sa kanya tayo vlog. Hi! Anong pang vlog mga followers mo? Wala pa, bibigyan pa lang natin siya.
Ayan, nandito na kami sa bodega namin. Nakasapatos pa. Oo nga, no? Nagpalit pa ako ng damit kasi baka pawisan kami dito. So, say hi mga girls sa aking mga sales. Ayan. Mga brows. So, maglilinis lang naman kami ng bodega for today. So, kung akala nyo ang sarap ng trabaho dito sa airline, hindi lahat masarap. May paghihirap din. Nakita nyo yung tambak na yan, yan ang lilinisin namin. Minsan madumi din. Uy, si Nicole na napapanood yan sa ano ko, sa mga vlogs ko. Tapos si Jaika sa Sinulog, si Nicole sa El Nido, nung nag-team building tayo. Ayan, marami ang exposure doon. Naman ang mga yan. Siyempre, malalakas ako dyan eh. Yung mga kasama ko pag-edit eh. Nagla-lunch na kami. Napagod na si Nicole at si Jaika sa pagbubuhat. So, yun yung new normal na pagkain. Mga naka-plastic. Ano, naginamit pa ng din, hindi pinatutulog. Ano yung tsura? Counter table lang din siya, ma'am. Pinamigay Kahoy? niya sa, opo, pinamigay niya sa dati sa mga empleyado, may mga nanatira. na yan, ma'am. Naka 10 views na ba yan? Nasa 10 views na. Okay, next item natin, dry bag. Ayan po, kulay blue. Maganda to, ma'am. Ma'am, sir, maganda to. Dito, pwede nyo ilagay dito lagi gusto yung ano, yung hindi nababasa. Tsaka lagi kayong dry. Yan. Maganda to ngayon sa panahon ngayon, tag-ulan ngayon, tapos samahan nyo ng samahan nyo ng maleta. Yan. Pamain na lang po, palagay na lang, mine blue. Mine blue. Mabibenta pa natin yan, Jaika. Patingin nga, Ken. Pamain. Plain. Plain. Pamain. Plain white. Top. Plain white ba to? Plain white. Dirty white na. Ano po, alikabok na may konting eroplano. yung gilid, patingin. Eh po, maganda. Ma'am, ano pa yan? Okay pa yan. Nakakalipad pa yan. Kaya pa yan magsakay ng ng 20 katao. Sige, pwede na yan sa charter. Oo, pwede na. Okay guys, nandito na ako sa loob ng sasakyan ko ngayon and tapos na kaming mag-declutter. Okay! See you soon! Lilipat muna ako doon. Magsasakay pa kami. Magpaalam na kayo guys sa aking Uy, dito kayo. Okay. We're done with our decluttering today. Please like, share, and subscribe para pa sa marami pa kami i-update na video. Yeah!